prayerful church, it's a powerful church. No, kung kita tanan, mag-apo, ano na atong simbahan, o bilin na atong simbahan, tanan, mga simbahan, anak sa Ginoo. No? Mulampos yun na, sa tanang bulungan to advance sa kingdom. No? So, dili lang ta, mga concerns na itong ating pray, but we also pray for our leaders, pastors, no? Brethren, mga igsoon na to, no? Mga silingan na wala pa naluwas, no? Mga igsoon, mga agaw pa rin na wala pa naluwas, atin na sila ilampo kami. No? Wala yung posible sa bagampo mga igsoon, I believe, no? Na katugingon ni Jesus Christ, sa ikong pag-apo, butangin faith, even as small as mustard seed, you can move mountains from here to there. No? So, sa unsa pa ng imposiblihan ng ampo, buhatan na ang posible. Ang posible na tumubang is ang pag-ampo man. Let God do the impossible. No? So, buhaton sa na to ang posible, ang kaya na to. So, pag-pray, kaya mo na to. Hindi na ito na duka-dukaan, hindi na ito na yung katunggal-tunggal na yung padalata sa atong lawas, no? Laay, if you need to pray, if the Holy Spirit wants you to pray, pray na yun, ayong pag-uwi ko kayo. Hindi na mag-kuhan may, once na isulti na sa Holy Spirit, He knows, no? Ibaw siya kung sa perfect prayer para sa mahal. No? Siya mo'y nakaila diha kanimo, siya mo'y nakaswito diha kanimo. And the Holy Spirit knows, no, what is the perfect prayer na imong isulti para sa mahal. So, dili na ito dugay-dugayon. May so na itong ianda, mga itong kasing-kasing, no? Pilihan na ito itong mga spiritual ears, no? Itong might of wisdom sa atong Diyos, no? Para sa iyang minsay karon nga ito daya pinaagi sa atong pastora diri sa South, lain si Pastora Nilfa Loquez. Atong pakpak. Praise God. Maayong buntag mga igsoon. Good morning. Hindi kayo nasad ko nga nagkita na buntag. No? And I believe that the Lord is here. Amen. Na-feel ba niyo ang presence ni Lord? Na-feel ba niyo ang presence ni Lord? Amen. Our God is alive. Amen. Our God is alive. Yesterday, today, and forever. Amen. Praise God. Hallelujah. Ako na-feel na ako ang presence ni Lord mga igsoon. The Bible says, 2 or 3, no gather in His name. He is in our midst. Amen? So, ang presence of the Lord, mag-auban din natin. Karong adlaw. Amen? So, mas nindot siguro mo, kuha na lang kung saan ko makita. Kaya nga no, ang ato ang kanang stage, kaya murag, ianay na. Kuya, wala ito kasi. Hindi, sige lang, mutaas lang ko sa presensya sa Ginoo. Praise God, amen? Okay, so, nagulo ko mga igsoon nga daghantang mga testimony, no? Daghantang ipasalamat sa Ginoo as karon lang naman na-decide ni Paul na i-alternate as what Paul said, no? I-alternate nato, no? Ang testimony and then prayer. Yeah, next Sunday, testimony na sa. Okay, so, muna kung naman mga testimony karon sa kinabuhi, i-reserve na next Sunday. Amen? Diba, Bernard? Nagulo ko na ka, Bernard. No? So, welcome back, Bernard. Hindi ko makita. Praise God. Atong di-welcome po si Wendy. Praise God. Nagpero na po makauwi sa Wendy. Happy nga nakita na sa... Wala, hindi ka nagtatar. Praise God. No? So, katarman. Praise God. Even dyan mga iso, there's power. No? Kung ang iyang mga katawhan, no, mag-ipon, mag-uban, no, sa pagdaig na adyoy ko ang gahong. Amen? And praise God. So,
Sunday, no, ang atong speaker was, kinsa to, si Pastor Joel. Amen? So, kung sa may discuss or gitackle ni Pastor Joel last Sunday, okay, sa nakahilong na itong naadiri. It's all about unsa. We're celebrating. Let's celebrate ta o naghinungdong ta sa resurrection sa ato ang Ginoo. Amen? The resurrection of our Lord Jesus Christ. Amen? We believe, no, we believers, kita mga Kristohanon, mutuo kita nga atong Dios na buhi, na banhaw. Amen? Dapat convince kita nga atong Ginoo na si Iso Kristo na banhaw siya. Wala siya magpabilin o sayang lugnanan, kundi na banhaw siya. Amen? Okay, so believers, no, mutuo kita no nga mo gini ang ato ang hinungduman. Dili lang Holy Week, kundi everyday sa atong kinabuhi. And dapat i-change nato ato ang mindset. Every week nag-celebrate ta of Holy Week, di ba? Maybe sa inyo na ay napadilhi nga naguna-huna pa nga every Holy Week patay ang Ginoo. Every year patay ang Ginoo. Sa ato dili. Namatay lang ang Ginoo kausa, once and for all. Dili every year namatay ang Ginoo. Okay? So, na may uban nga dili, di ba? Dili sila asa na magsugod? Thursday, Friday, Saturday, dili sila dili sila manggawas. No? Kay kung ang manggawas ma-disgrasya or sama, dili na maayo kay patay ang Ginoo. Ang uban nagsugal, magbaraha, mag-inom, kay wala pang kita ang Ginoo, kay patay ang ilang Ginoo, namatay daw ang Ginoo. Amen? So, sa ato dili, no? Kita nga mga believers, kita nga Kristohanon, wala na sa ato ang Holy Week, reflection lang na sa ato remembering what God has done sa atong kinabuhi. Ang iyang gibuhat 2,000 years ago. Namatay siya, gilansan siya sa cross, na yung uban, nagbalag sa magani, no? Isang may ako ko na itawa every year, magbalansan yun. No? Ako, kung susot, kasakit ba, anak? No? Ikuan ka? No? Kung sakitan siya, mamalikas. Hinaya ka, mamalikas. No? So, blaspheme nila ang Ginoo, anak. So, kita, no, reflection lang na sa ato, remembering what God has done sa ato ang kinabuhi. Okay? So, ang resurrection sa mga igsoon, praise God, and paano na siya? Naghatag na ito upang kinabuhi. Amen? So, before let's pray. Heavenly Father, Lord, I come before you, Lord God, into your presence as your servant. Servant ng Ginoo. I surrender everything unto you, Lord God. As I deliver your word, Lord, God, I pray, anoint me, Lord. I acknowledge, Lord God, that you are sovereign God. Apart from you, I can do nothing. Lord, I need your anointing. I need your power, O Holy Spirit. Father, I pray also, Lord God, Holy Spirit, I pray that Lord, you open up, Lord God, ang kasing-kasing sa matag-usan na inakaroon Ginoo. Even ang among-huna-huna, O Diyos. I pray, Lord God, na masok yun Ginoo ang inyong tulong sa matag-kasing-kasing na inakaroon, O Diyos. Ako giampo, Lord God, ng inyong pulong, maghatao ka usap, ang inyong pulong, O Diyos. Maghatag Ginoo o comfort sa matag-usa, Lord God. Himuan, Lord, ng inyong pulong, maging buhit yun, Lord God, sa among kinabuhi.
dili kini kawang, dili kini mulabay na kawang, kundi buhig yun Ginoo sa among kinabuhi, Lord God. Salamat kaayo, Diyos. We give you praise and all these things, Lord God. I commit to you everything in Jesus' name. Amen. Amen. Praise God. No? So, amen. So let's go back, no? And nakita natin mga igsoon na ang pagkabanhaw ni Jesus Christ, no? Nag-declare din na sa Bible, naadi na sa Bible. Isa may nakabasaan na. Amen? So, kinsay nakabasa sa pagkabanhaw ni Jesus Christ sa Bible? Ha? Wala? Praise God. Parang, kung convincing mo ba, no? Kaya kasi, ano na sa Bible? Okay? So, naagi ng mga igsoon. Amen? So, ang atong topic today is the power of the resurrection. Okay? The power of the resurrection. Okay? So, sa Bible, no, as what I've said, no, ang resurrection ni Christ, no, i-declare din na siya sa Biblia. Na nasa Luke 24, chapter 24, verse 1 to 12, no, Matthew 28, 1 to 8, Mark chapter 16, 1 to 8, and John chapter 20, verse 1 to 8. Kung mabasa na rin yung mga igsoon, makita ninyo din na yung atong Ginoo, no, nabanhaw yun. Okay? So, di na siguro na mo pasahon ang tanan, mukuha lang tag mga duha siguro to, para mahibaw na ba? Na, naswag dyan sa Biblia. Okay? So, sa Luke 24, sige atong basahon 24, 1 to 12, all that. And please prepare some from Matthew 28, verse 1 to 8. Amen. So, ano? Okay, sige lang. Okay. So, sa Luke 24, 1 to 12. But on the first day of the week, at early dawn, they went to the tomb, taking the spices they had prepared. And they found the stone rolled away from the tomb. But when they went in, they did not find the body of the Lord Jesus Christ. So, makita natin mga igsoon sa 20, balik sa Paul, sa 20, sa 3, verse 3, but when they went in they did not find the body of the Lord Jesus. Okay? Next. While they were perplexed about this, behold, two men stood by them in dazzling apparel. And as they were frightened and bowed their faces to the ground, the men said to them, Why do you seek the living among the dead? He is not here, but has risen. Remember how he told you while he was still in Galilee, that the Son of Man must be delivered into the hands of sinful men and be crucified, and on the third day rise. And they remember his words, and returning from the tomb, they told all these things to the 11 and to all the rest. Now, because Mary Magdalene and Joanna and Mary, the mother of James, and the other women with them who told these things to the apostles. But these words seemed to them an idle tale, and they did not believe them. But Peter rose and ran to the tomb, stooping and looking in. He saw the linen cloths by themselves, and he went home marveling at what had happened. Okay? So, wala na siya, last. Okay, so 1 to 12. Okay, so sa Matthew, so makita niyo yung mga isuon nga, na ay scenario din na, no, nga, nabanhaw din ang atong Ginoo. Okay? Sa Matthew 28, verse 1 to 8,
Okay. Matthew 28. Now after the Sabbath, toward the dawn of the first day of the week, Mary Magdalene and the other Mary went to see the tomb. And behold, there was a great earthquake, for an angel of the Lord descended from heaven, and came and rolled back the stone and sat on it. His appearance was like lightning, and his clothing white as snow. And for fear of him, the guards trembled and became like dead men. But the angel said to the woman, "Do not be afraid, for I know that you seek Jesus who was crucified. He is not here, for he has risen." Okay? As he said, "Come, see the place where he lay. Then go quickly and tell his disciples that he has risen from the dead. And behold, he is going before you to Galilee. There you will see him. See, I have told you." So they departed quickly from the tomb with fear and great joy and ran to tell his disciples. Okay? So natay sa upat mga igsoon at duha lang ako ang gibasa, duha lang atong ipakita karon nga makay balugit ka or magibawan gid nato nga atong Ginoo sa banhaw. Amen? Okay? So, unsa ka mga igsoon kung ang atong Hesus Kristo wala ka banhaw? What do you think? Okay? Nga mahitabo nato kung si Christ wala ka banhaw. Okay? So, number one, kung si Christ wala mabanhaw, okay, if Christ had not risen, okay, all faith would be in vain. Okay? Kung wala mabanhaw ang atong Hesus Kristo, ang atong pagtuo, sayang. Ang atong pagtuo, worthless. Walay bilin. Ang atong pag-anhin diri, walay bilin na. Kung wala mabanhaw ang atong Hesus Kristo. Ang atong pagsimba, ang atong pag-ampo, walay bilin mga igsoon. Kung wala mabanhaw ang atong Ginoo. Amen? Faith, no? All faith would be in vain. Faith, kung saan faith that saves the soul. So atong makita sa Acts 16:31. Paul. Sige, na ako'y Bible mga igsoon. Sige, ato ang kukbon. Mas tingod mang yun, mas mabasahan yun na to. Acts 16:31. So Acts 16:31 it says, "And they said, believe in the Lord Jesus, and sige, basahan ko no. Believe in the Lord Jesus, and you will be saved, you and your household." Okay? So, ang pagtuo, wala ang pagkabanhaw ni Jesus, mga igsoon. Wala resurrection. Ang ato ang pagtuo, no? Ang muluwas, walay bili. Amen? Okay? So, another thing, faith that makes prayer powerful. Amen? Sa Jeremiah 33, isa may nakabasa na. Great things. And I will show you. Sige, ito masahon. Okay, Jeremiah 33, verse 3. "Call to me and I will answer you, and I will tell you great and hidden things that you have not known." Wala mga igsoon nga, wala sa ibili ang atong pag-ampo. Walay gahong ang atong pag-ampo without the resurrection in Jesus. Amen? So, another thing, faith that brings peace of mind. Faith that brings peace of mind. Sa Philippians 4, chapter 4, verse 6 and 8. Philippians 4. Sige, kinsa may naatin ha. Philippians 4. Pwede rin Okay, Philippians chapter 4, verse 6 and 8. 6 and 8. Okay, do not be anxious about anything, but in everything by prayer
and supplication with thanksgiving, let your requests be made known to God. Amen? So, finally, brothers, whatever is true, whatever is honorable, whatever is just, whatever is pure, whatever is lovely, whatever is commendable, if there is any excellence, if there is anything worthy of praise, think about these things. Amen? So, muna mga igsoon nga, kung walay resurrection wala siguro tayo kalinaw, peace of mind. Kaya di man do ang atong mga pag-ampo. Amen? Okay? So, another thing is faith. Faith, no nga, natay crown of life. Makareceive ta, crown of life. Kung endure ta sa mga problema. Isa man ay problema karon din. Isa na problema. Praise God. Okay? So, mo endure ta, mo persevere ta sa problem, na atay crown of life. Kung dapat siya na nato i-persevere mga iso, mo endure yun ta, anak. Amen? So, sa James 1, verse 12, it says, blessed is the man who remains steadfast. Okay? Steadfast under trial, for when he has stood the test, he will receive the crown of life. No? Kung kuno ka, mubarog kuno ka, no? In the middle sa problema mga igsoon, you will receive the crown of life. Isa may ganahan maka-receive sa crown of life din. No? Kita jud so endure ta. Wala man tay crown din, di mo Miss Universe din sa kalibutan. O tayo mga crown din or isa may nakasuway din na rin sa pamilya. Crown. Ako nakasuway ko, later me, ay, putro mo. So, wala ko tayo crown din sa kanang kalibutan. Pero ang assurance nato mga iso, you will receive the crown of life there in heaven. Kung mo endure ta sa problema. Amen? Okay? So, wala mga igsoon nga, don't give up. Di kita mo give up sa ato mga problema. Amen? Another thing, faith, no? Faith, kung wala ma-resurrect si Christ, no? Ang atong pagtuo, mahatagan new life, bagong tinabuhi, and hope. Wala'y believe. Kung wala ma-resurrect si Jesus Christ. Amen? So sa 1 Peter chapter 1, verse 3. Verse 3. Okay, so, blessed be the God and the Father of our Lord Jesus Christ. According to His great mercy, He has caused us to be born again to a living hope through the resurrection of Jesus Christ from the dead. Amen? Okay? So, nakaputang niya ang living hope mga igsoon. Wala na ibili kung wala ma-resurrect sa resurrect ang atong Ginoong Hesus Kristo. Amen? So, mga yung mga reason, mga igsoon kung ang atong Ginoo, if Christ had not risen, if God has not resurrected. Amen? Okay? So, second is, all believers would be miserable also. Tanan kita, miserable kita. Okay, so, number 1, sa 2 Corinthians 4:16, verse 18. Nag-ingon dire, no? Kung wala ma-resurrect ang atong Ginoo, hopeless kita. Okay? Sa 2 Corinthians, chapter 4, verse 16 to 18. So we do not lose heart. Though our outer self is wasting away, our inner self is being renewed day by day. Okay? And for this life, momentary affliction is preparing for us an eternal weight of glory beyond all comparison, as we look not to the things that are seen, but to the things that are unseen. For the things that are seen are transient,
but the things that are unseen are eternal. Amen? So makita niyo mga igsoon, hopeless din ang mga believers without the resurrection. Okay? Another, siguro ang pinaka-kuha ninyo, no? Romans 6:23, destruction. Romans 6:23, tananta mo atong eterno. Tananta. Kung wala ma-resurrect ang atong Ginoo. Okay? And sa Romans, for the wage of sin is death, but the gift, Romans 6, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Amen? Okay? So, ikatulo is worldly. No, worldly kayo ta. Wicked. Bisa kung saan nato o bigay sa sala, hindi na ito pwede. Madalagin ka. Madalagin ka. Kaya naman, wala man ma-resurrect ang atong Ginoo. Okay? So, muna mga isuon nga, praise God, and praise God nga, ang atong Ginoo yun, nabanhaw yun siya. Kung kay bawa mo, unsay dala, nagahom sa resurrection ni Jesus Christ. Amen? So, ipusin na to. No? Ang gahom na dalas no, sa resurrection ni Jesus Christ. Morning. Gospel preaching is powerful and true. Okay? So, Romans chapter 1, verse 16. Sige, ako, isabay na din ha. Romans 1:16. Gusto ko mabasa. Sige, basa ha. Romans 1:16. Sige, Bernard. Basahan na, Bernard. Dito ta. Basa ha. For I am not ashamed of the gospel, for it is the power of God for salvation to everyone who believes, to the Jew first and also to the Greek. Amen. Okay? So, for I am not ashamed of the gospel, for it is the power of God. For it is the power of God for salvation to everyone who believes, to the Jew first and also to the Greek. Okay? So, ang gospel, ano man ang gospel mga isuon? Ang gospel, no? Christ died. Christ died. Christ buried. Christ resurrected. Amen? Ang Ginoo namatay siya, ginubong, o nabanhaw. Okay? Mao na ang gospel mga isuon. Mao na ang ato ang i-share, mao na akong i-preach sa mga tao nga wala kay kaluwasan. Gospel preaching is powerful and true. Okay? So sa John 3:16. Sige. Second is our faith in Christ brings forgiveness and eternal life. So atong kasahon Natasha siguro. Sige, Natasha. Sige, read. Ha? Sige, Jane. Sige. Basahan, Jane. John 16, pinaka-favorite nato na mga pero. Okay. Sige. The world that he gave us, only Son, that whoever believes in him should not perish but have life. Amen. So, for God so loved the world that He gave His only Son, that whoever believes in Him should not perish but have eternal life. So, question, naabot tayo eternal life karon? Kita ba tanan diri na eternal life? Peter. Na ita eternal life, Peter? Ahuan tayo mga Peter na siya. Nanabat tayo kinabuhi walay katapusan? Amen? Ayun ang paglutuwa ha? Basta ginikabot nito sa inyo ha? May ako magpipon ng eternal life? Kasi may perno pa ko. So wala na naiiluwa-duwa mga isuon. Those who believe Jesus Christ, those who accepted Jesus Christ, hatagan niya kinabuhi walay katapusan. Amen? So, I know nga, itatanan mutuog yung taanan. No? Okay? So,
Next. John 14, 1 to 3. Okay. Chapter 14, verse 1 to 3. Ako i-request si Walter. Basa amin. Sige. John 14. Okay. John chapter 14, verse 1 to 3. Okay. Di ba sa Walter? Then go. May not your hearts be troubled. Believe in God, believe also in me. Sunod. Wow. In my Father's house are many rooms. If it were not so, would I have told you that I go to prepare a place for you? Okay. Iniso. Chapter agree. Muna? Basa na? Okay. Sige. Walter, na. And if I go and prepare a place for you, I will come again and I will take you to my son, that where I come, I will be also. Amen. So, grabe ang assurance yata sa Ginoo, no? Ang Ginoo si Jesus Christ, diyan to sa langit, inascend siya, ay para mo-prepare og mansion, place para sa ato. Isa may na mansion dito sa langit. So, sa pabisitahan niya ako, ha? Pabisitahan sa inyong mansion, ha? Wendy. Okay, mag-ila-ila ko dito sa langit. Mag-ila-ila ta, regular, mag-ila ta dito. Yan natin mga mansion, mo na ikuan sa Ginoo sa ato, ha? Mo na igingon sa Bible, mo na yung i-promise sa ato, ha? Mag-prepare siya, place para sa ato, ha? Amen? Okay? Mauna ang power sa resurrection na ang heaven prepared for us. Dapat, kung kita mo na kita mo, persevere kita. Kung isa man nga mga problema, hindi sa kalibutan. Kaya nga no, kung dili ka mo persevere mga iso, dili ka mo lahuntay, wala tayong mansion. Hindi na ito makuha ang mansion dito sa heaven. Kaya mo give up naman tayo, na ko ni mo Lord, oy. Nga naman, anak mo ko ni mo Lord, nga naman, gianin mo ni mo, di na mo worship ni mo. Di ba ba kapoy, aray lang ko din, sigarilyo, kay drugs, kay huwag na problema, kay nakay Ginoo, kuhaan na. Problemado man yung ka. So, ang atong mind ba, dapat mukuhan kita, mo persevere kita, mo endure kita sa problema. No retreat, no surrender. Isa may nagsulti, ano? No retreat, no surrender, mga isuon. Itag yun. Kami nagkuhan. Hindi kuman sa laing ang problema na nagpunwabot. So dapat dili kita mo surrender. Kaya naay mansion, naay place ang heaven para sa ato na ay pa-joy mansion, na pa-joy tay crown, kanindot ato to sa mansion, sige na tag-ana na kaway-kaway ta. No? Wala na tag-ray na dito. Kanindot yun ang promise sa Ginoo na to. Amen? Okay, so sa 1 John, chapter 5, verse 4. Sige, ato ang kuhan si Charlotte. Ato ibabasa. Okay, 1 John, chapter 5, verse 4. For everyone who has been born of God overcomes the world, and this is the victory that is overcome. Amen. For everyone, 1 John 5:4, for everyone who has been born of God overcomes the world. Okay? And this is the victory that has overcome the world, our faith. Okay? So meaning, nanatay kadaugan mga isuon. Dili ta maglakaw, ang atong Kristohanon dili maglakaw nga pildi. Kana mo silang mungkot ba? Wa joy kalipay. No? Sige lang jukuan, sige lang jukukot. Kristohanon man unta, silang mungkot, pero magkitaburang tingong kaliputan. No? Na dili man ingon man siya na victory, and this is the victory that has overcome the world. Nay kadaugan. Gusto natin mga problema, maribayo ka. Baka TikTok pa ba? Mag-TikTok pa. Gusto mo i-click din ka. Kung may problema ka na ba?
So, mo na mga igsoon nga, dili gyud ta ato ang mindset dapat kuan madaugon. Dili defeated. Kaya nga to ang Ginoo gidaog naman niya. Amen? Okay? So, next. 2 Timothy chapter 1. Natin. 2 Timothy chapter 1 verse 13 na siya. 1. Dubila ka siya. Okay? 2 Timothy chapter 1 verse 13. Okay? So, ano ipabasa si... No, babasa mo na. Sige, Quincy. Basa ka, Quincy. Follow the pattern of the South, rules that you have heard from me, the faith and love that are in Christ Jesus. Amen. Follow the pattern of the sound word that you have heard from me in the faith and love that are in Christ Jesus. Ikaw po sa 48 pa. Okay, by the Holy Spirit who dwells within us, guard the good deposit entrusted to you. Okay? So, next 15. Okay. Okay, 14. Okay, no, 14. Okay, wala to siya. But the Holy Spirit who dwells within us, guard the good deposit entrusted to you. Okay? So, wala siya mga isuon nga, the Holy Spirit is within us. Kung wala mo ascend si Jesus Christ, wala kong mabano, wala mo atuupo, langit si Jesus, wala yung Holy Spirit karong nana. So, ang ato nag-work karon sa ato is the Holy Spirit. Amen? Okay? So, sa Exodus 15:18. Sa Exodus, okay? And lastly, no, the power of the resurrection is Christ will reign forever. It says here, Exodus 15:18. 15:18. Okay, 15. The Lord will reign forever and ever. Amen. The Lord will reign forever and ever. Meaning mga igsoon, ang atong Ginoo, no? Alive. He's alive and He will reign forever. Dili pareha sa ubang Ginoo nga wala ginabanhaw. Ang Ginoo gituhuan nila nga wala ginabanhaw, namatay wala ginabanhaw. But ang atong Ginoong Jesucristo mga igsoon, nabanhaw din siya. And now He is alive. O siya po ang Ginoo nga mubalik para kuhaon ta. Siya ang aming Misaya mga igsoon. Amen? So dapat mo na ang naghatag, mo na power na gihatag sa pagkabanhaw sa atong buhay ng Diyos. Amen? So dapat mga igsoon, permi na nato hinumduman. No? Dili yun na nato kalimtan ang resurrection ni Jesus. O dili lang nato hinumduman, kundi ato nang buhaton. Ato nang i-share. No, ato na ipanginabuhi. Kung depressed man ta karon, abay depressed ang istuhan. Ano do you think? Ha? Abay depressed? Yung depressed mo karon na. Aba? Isa pa may musulti anak eh. Wala na tayo anak ha? Pinata depressed. Worried, anxiety. Naman na siya sakit na anxiety. Huh? Gustuhan nun? Wata na oy. Wata na. I-claim ang power sa resurrection. If you feel more defeated, feeling na lang ninyo, no? Feeling na lang ninyo. Kaya wala siguro ninyong ma-claim, no, ang gahong sa Ginoo. Walay Kristohanon nga depressed, walay Kristohanon nga magunanon, walay Kristohanon nga pildi. Daog ta kirki. Daog atong buwangan kay daog ko. Ato kung gusto ko kay daog ko. No. Kaya ang atong kaaway mga isuno, mo fight din na siya. Si Satan.
Kukuan kita, we are fighting. No, always. Isisinta mo sa magsige mo na siya, kuan. Fight na to. But pilgin na siya, i-declare na nato ang pilgin na siya 2,000 years ago. Wala na, defeated na atong kaaway. Mo na i-claim na to ang victory na gihatag sa Ginoo. And that's the power of the resurrection. So, naatay kinabuhi walay katapusan, naatay kadaugan, naatay kadaugan sa sala, naatay kadaugan sa problema. Unsa kalindot ko magsuon. Naatay kadaugan sa way kwarta. So wala tay kuan kanang budget pero malipayon ta. Pray lang ta, mo angko lang ta, and He will provide. He will provide. Hindi sa may nagkinahanglan din kuan. Kwarta karon. Pareha ta. Praise God. Isa ka itong So praise God mga iso. Hindi lang siguro na ako na taas on mga iso. No? And I believe na even though it's short, no, ang topic, but ang atong hunduman mga iso, no, nga i-claim na to ang iyahang power. Ang power sa resurrection of Jesus Christ na ato ang Ginoo. Amen? Say, pag ako ta mga ison, is all bow down. Yes, Father. Hallelujah, hallelujah. We praise your name, Lord. We worship you, Lord. We give you praise. We give you glory. Indeed, Lord, you are the Alpha and the Omega, the beginning and the end. You are the coming Messiah. You are the coming King, Lord God. And we are waiting, Lord God, for that day, Lord God. And Father, I pray, Lord God, Jesus, Lord God, that may your grace, Lord God, always, Lord God, na mag-extend sa amo ang Ginoo to overcome, Lord, the power of the enemies, Lord God. Kabangin kami Ginoo kung Lord, dili kami madala, ini kalibutan ng Diyos. Dili kami give up, Ginoo, sa mga trials, Ginoo, agian na mo, Ginoo. Because we know and we believe, Lord God, that you are with us. You are with us, Lord God. Nagauban ka kanamo, Diyos. Kung wala may dapat hadlukan, Ginoo. Wala din may dapat hadlukan, Ginoo, ka ikaw, ang Diyos na nagauban namo, ang Diyos ni Jacob, ang Diyos ni Abraham, ang Diyos sa Israel, o ang among Diyos karon. Buhay ka, O Diyos. You are alive, Lord God. You are alive forever, O God. Salamat kaayo, Ginoo. And we pray, Lord God, sa iyong pagbalik, Ginoo, maabtan ninyo, ang pagtuo, Ginoo, maabtan ninyo, nagbarog, yatan ninyo, Diyos. O salamat sa matag usa nga niya karon, Ginoo. Ako pag-ampo, Lord God, na padayon ninyo kapon, Lord God, na among kasikas. Padayon ninyo i-comfort, Lord God. Padayon ninyo istoryahan, Diyos. O dala kami, Ginoo, sa mga lugar na imo ang gustong ipaadto sa mo ang Ginoo. Para masangyawan na mo, Ginoo, ang mga tao na wala pa makailadhatan niyo, O Diyos. Gamita ang mga kinabuhi karon, Ginoo. Ang iyong pagkabanhaw, O Diyos, dili na mo sayangon, Ginoo. Gamita ang kinabuhi karon, O Diyos, para sa iyong kahimayaan, Ginoo. And even this church, Lord, CEBU-SOUTH, we pray, Lord, that all of us here, Lord God, will increase, Lord God. Will increase, Lord God, sa among espirituhanon na kinabuhi, Lord God. Use us, Lord, mightily and for your glory. Dili lang putok sa pagsimba. Dili lang putok, Ginoo, sa pagpaminaw sa imong puno, O Diyos. Kundi gamitan ang mga kinabuhi para mapadayon ang imong ministry ni kanilang Ginoo. We ask for your strength, Lord.
We ask for your grace. Salamat, Ginoo. Salamat sa tanan, Ginoo. Na usa kami nga imong pinili. Usa kami nga nakahibalo sa kamatuoran, Ginoo. Usa kami nga nakabaton, Ginoo, kinabuhi walay katapusan, Dios. Salamat kaayo, Ginoo. Ug dili namo na, Lord God, keep lang sa mukha galingon. Kundi amo ni isang yaw, Ginoo. Ang kaluwasan ng bihatag ka namin, Ginoo. Stir up our hearts, Lord. O Holy Spirit. O Holy Spirit. Oh, we praise your name, Father. Jesus, Holy Spirit, O God. Hallelujah, hallelujah. Let's sing that song at the cross. Praise God. Let's all stand up, church, and let's sing. Let's praise God. Hallelujah. Oh, we praise your name, Lord. Hallelujah. Sing it from your heart now, church. Praise God, praise God. Sing it from your heart. Oh, we pray, oh Lord, you search me. Oh Lord, you search me. Sing it from your heart now, church. You know my way. Even when I fail you. Oh, sing it. I know you know. I know you so much. Your holy presence surrounding me. Every season, I know you love me. I know you love me. I know you love me. On the cross of Almighty, will you grant us this? There's no greater love. Yes, thank you for loving us, Lord. What a great love. You have overcome the grave. Glory is the highest praise. Love that saves me. At the cross I bow my knee. Where you tell us it will be. There's no greater love than you have overcome the grave. Your death is the highest praise. What can separate me from yours? At the cross I bow my knee. Where your blood was shed for me. There's no greater love than this. You have overcome the grave. Glory is the highest praise. What can separate me from Jesus? Your holy presence surrounding me. In every season, I know you love me. I know you
Praise God. So, na-bless din siya, na-bless doon. No? So, nandun kayo for 2 weeks. 2 weeks. No, na nagtagal ka of resurrection. No, sa atong pagkabanaw sa atong Diyos. No? Siya ang Alpha o Omega. No? The Alpha and Omega, the first and the last. No? Walay sinigdanan, walay katapusan. No? So, diha na siya daan. No? Kauban sa Ginoo. No? Wala pa na ang kalibutan na siya. And He is out of time, my soul. No? Kung kita naghuna-huna nga naatay mga problema, no? Nag-ignore na sa Ginoo. Ayaw na kay kana limbong na o bakak na sa kaway. No? Kung naatay problema karon, no? Atong naon victory, no? Ihatag sa atong Dios. Kadaugan, ihatag sa atong buhi ng Dios. So kung may mga naay mga butang karon nga nihumbong nga nimo nga naay problema, buhat ay problema. So dili na mao humbong na sa kaaway o dili na angay paminaw because we are already victorious, no? Because our God has risen, our God is alive, no? Siya ang atong Diyos, yung Diyos ni Abraham, ni Jacob o Isaac, no? Siya kato ang sa una o siya hantod sa katuran. Amen? No? So, my son, wala may mag-insert no, so ako na po. May ako lang maliko, no, ang paghatag, no, as anak sa Ginoo, no, ang atong mamahan ay unang naghatag sa bugtong anak para kita tanan maluwas, no. So, let's give back as a response sa gibuhat sa atong Diyos, no. Ang nagbawong ang anak sa Diyos panghihatagon sa pareha sa umahan. And wala ba siguro ay muhatag diri nga labag sa iyahang kasing-kasing because ang nasuwat sa pulong, no? God loves a cheerful giver, no? No, any pa na, no? Na i-provide sa mga sa Ginoo, imong i-give back pa niya dapat with a cheerful heart din na. Dili na labag sa kasing-kasing, no? Malipayon kita ang maghatag pagbalik sa atong Diyos. So let's sing that hatag song na atong natawag natin. Okay? I'll stand up as a film.
let's pray, our tithes and offering. Lord, we know that you are a provider, God. You are a great God, provides everything namin namin. Lord, we believe, Lord God, that anything namin gihatag pagbalik dyan natin mo, Lord God. You are just testing us by our obedience. Because we know, Lord, we know that you already know what our needs really, Lord God, sa pinag-ibig. And we believe, Lord God, na sa pag-testing mo sa amo ang obedience na sa paghatag. Yung mong ablihan ang mga bintana sa langit, ang mga putahan sa langit, araw ibugbog, Lord God, ang panalangin ka ng Panginoon. Sobra-sobra pa sa aming pinahanglan ng Diyos. And Lord, we know, Lord God, that you will bless each and every one of us. You know, Lord God, laging ako ng trabaho, Lord, nagay sila kanunay o puso. Lord God, nagay sila kanunay o wisdom, sa ilang pagkabuhaton, Lord God. Lord, nagay sila blessing, ngayon sila ipuhok sa ilang trabaho, sa ilang pagkakaya, Lord God, we pray also for those na wish you, Lord God, Lord, that you bless their hands, Lord God, na apay mga putang, Lord God, na mga bagpo, Lord God, na ilang buhaton, Lord God, na lambuhang ilang business, Lord God, Lord, the business na makibayan po na rin kami po, Lord God. And Lord, we pray, Lord God, that each one of us here, Lord God, may i-bless na runay, Lord God. Lord, we are very thankful, Lord, even sa life lang daan, may hatag mga ito. We are so much thankful with this, Lord, sa hangin, sa tubig, hatag, angay na pampasalamatan. Lord, and Lord, walang may among iimig ito sa kalibutan. Initalan, imuha, Lord, kini lang magbiyalan sa among kami. And Lord, we pray that we may be a good steward in everything that you given to us. Lord, sa tanan, ihatag, Lord God. Among tanungon, pagdala, tanungon, o pag-budget, tanungon, o pag-iman, Lord God, tanan, Lord God. Hindi mo kami good steward, Lord, because we know, Lord God, kung kinsa katong maayon mo dala, signagmay, muhay mo sa ligan, kung nagaan mo sa mga utang, Lord, salamat kayo, Lord God, and we pray everything, Lord God, na sa among karon, Lord God, na naakan kami dinhi, Lord God, bless ang matag usa, Lord God, matag pamilya, Lord God, balik sila sa ilang panimalay, puno sa kalipay, puno sa panalangin ginakanin mo. All praises and glory belongs to you, O Lord, in the mighty name of your Son, Jesus Christ. Amen. Announcement. Announcement for next week. Nasa tayo last week. First and last ng atong decide na mo is first and last. Dapat naman tayo first Sunday nga mag-joint fellowship. Inaaman sa ito'y communion dito, no? So, since nanata today, mahog nagduha ng atong duha ka Sunday na memories na sa communion, first and last. Last Sunday, meeting ang mga leaders. Ang yaglihan na to is naatay or hadol ba after fellowship. Naatay men, women, and youth. Okay? So, ang men, ang among yaglihan is by Sunday, no? Tama ka po. Second week sa women. And then, sunod Sunday, ang third week kay ang men. And then, ang last kay ang youth. Okay? Since ang youth, wala pa man, mag-story pa man before living, no? O si, isang nananish, kaya mauman nila ito ang hatagan na tasaan na. And then, ang sa women kay si Ate Game, ang leader, kumbaga. Okay?
Okay, so pero naatihan nato at iti last is karon ta na magdadala sa tadir mga kaayo mga women. And then ang sa kuan siguro ang sa men 1/3 ko ang mga gi-appoint na maging head sa men. So ikay mabuot asa mo kaya mga kasi activity ni mo na maka-grow sa inyo as people. Makabanding sa inyo ha, makaband sa inyo ha. No, kana na may dagang mga papa din no? Kasi sa akin ng mga papa na to, nabigyan, dito na. Praise God. So, ang puta nga napagdaghan ng mga men na wari pa din, no? As mga church pa, sa women as well. Okay, ang sa youth na to, ng Quincy, sila si Juan, Bernard, no? For now, ako mag-iikot ng nagagtasan na si Nation, si Ptra, pero may istorya pa ko. Amen? So, okay na ka, dawat baka anak, Walter? Okay ba? Okay, so ang schedule dun, first Sunday mo ko na tumi sa Cebu. Kay nakami of committee anak. Ay, di ay. Of committee first dito sa Cebu. And then ang second di ay ang mga leaders meeting of committee sa dapat ini second week sa every month, di ba? Ang third ay what is actually third karon ng women. Dahil ang sunod ang mga men. Okay? So ato tanang ko ang youth ang women kuan ba nato? Dungan ba nato nga week ba? Diri siguro ang women ito ang pero so far wala pa man nang youth karon na buo. So maghimo kag activity 1/3 or mga kuan siguro Bible study with topic nimo para mabutan ang mga bana. Sa last time ba, explanation sa hadon na is not 100% nga Bible study sharing, no? Sometimes share ka siguro mga Bible verses na to. So pwede natin i-share sa mga kusala dili sa siya ikong 100% open form kita, mamoral lang ang buhaton. So sa aita na hadon, then mag-plan ka sa mga activity para mag-grow ka spiritually. Activity sa para ang ating church grow ko. So kita sa tuganan mag-basketball, kita mag-basketball na ron. Banding ba? Mga girls, as mga lady, mga women's, hindi mo nila. Diri siya doon. Mga women's sa kawas na ano, kuhingan na ako. Mag-build sa tuat, sa atong treasury sa nasa namin ang buhat ito sa Cebu. Bahay kami na movement, youth, soul is mga singles na siya. Wala pang ano na soul. So ako nag-ibuhat kay naman may lugar na iba siguro dili may mga problema ka. Sweet dinani unya walay ka for isa ka pour out ba. That's the time na makakuha sila, maka-release sila o maka-surprise sila sa ilang mga problema and then ay wala ta pangan natong angko di na to itaw ang diba. No? Pero ba i-share yung diba ni ay. No? Praise God. So far karon kana pa nga to ang announcement karon. So please invite mag-invite pa kita mga isun ang goal nato diri wa mo taog 40 mapuno bini nato nga to 40 na galing ni kaya talaw ko okay. So invite mga isun no just kuan lang tulo ko na ay mga tao nga ipadala sa Ginoo ninyo para ma-invite nato. Amen. So, that's all sila, no? And atong itaas ang ato ang mga igsoon ng benediction. Ay, okay? Let's our hands. The Lord, Number chapter 6, verse 26, the Lord bless you and keep you. The Lord make His face shine upon you and be gracious to you. The Lord turn His face toward you and give you peace. This is the word of God that we declare in Jesus' name. Father, salamat kaayo Ginoo sa inyong fellowship. Salamat Ginoo sa pag-uban namo
ni mo din Ginoo. And we pray as we depart from this place. We pray, Lord God, for traveling mercy and even your grace, Lord God, mag-extend pa Ginoo throughout sa ang mga trabahoon, throughout the week, Lord God, mag-extend pa, Lord God, at aging strength, Lord God, sa mga trabaho, Lord God, sa mga trabaho, Lord God, that i-usog, Lord God, Lord, ikan din mo. Lord Father, ang acknowledge, Lord God, na apart from you, wala kang mahimo. We need you always, Lord God, daily sa Lord, sa aming kinabuhi, Lord God. And even the food that we're going to partake, Lord God, para sa ulan, salamat tayo sa padayon ng provision, Lord God. Bless kini, sanctify kini ng food, Lord God. Salamat ang nag-prepare ni ini, Ginoo. Bless her abundantly, Lord God. And I pray that it shall give up, Ginoo, sa pangalagan niya kanyang true ang Lord God. Salamat. We give you praise and glory. All these things we ask in Jesus' name. Amen. God bless everyone. Hinamos. Hinamos lagi. Hinamos. Ang mga assignments, bago pa mga